Good day everyone! So tayo ay nasa Chrome, search lang natin sa address bar www.bdo.com.ph. So ito yung home ng BDO. In the upper right, click natin yung log on. So, lalakihan ko lang kasi naka-mobile tayo. So, click mo yung online banking login and click natin dito yung not yet enrolled. Basahin lang natin yung banking terms and condition of use. Once na mabasa na natin, check lang natin yung box. Ayan, chinek ko na and click the submit button. So, mapupunta na tayo sa BDO online form na kailangan nating sagutan. Ayan, may mga category dito guys. Account type, please select deposit account. Only the following accounts are allowed for initial enrollment. Please let us know where you are enrolling from. So, within the Philippines. So, kung ikaw ay nasa outside the Philippines, click mo lang yun guys. So, within the Philippines tayo dahil ako ay nasa Pilipinas. Nasa account information na tayo sa ATM card number. Enter mo dito yung 16-digit card number na matatagpuan niya sa harapan ng iyong ATM. Pag nailagay na natin yung ATM card number natin, maglalagay na tayo ng ating preferred nickname. Andito na tayo sa nominate your online banking information. So, yung user ID, ito yung pinaka magiging username mo. Sa tuwing maglalagin ka dito sa iyong BDO online. Sa may password field naman tayo. So, magki-create lang tayo ng ating password. Sa mobile number naman, ilalagay mo lang ang iyong mobile number. After that, ilalagay na natin ang ating email address. Dito na tayo sa validate your enrollment. So, ilalagay lang natin yung nakikita natin sa CAPTCHA. So, susulat mo lang yung mga letters na nakikita mo dito sa square. X, C, X, O. And last part, we want your feedback. So, how did you learn about BDO online banking? So, andito yung mga options. Sa akin, Google search lang. So, isasubmit ko na siya. After natin masubmit, magpapadala na ng text message ang BDO at magbibigay sila ng activation code na kailangan natin i-activate sa any BDO ATM. So, nakalagay naman po dito kung paano po natin siya gagawin. Ito po ang kanilang text message. Thank you for enrolling in BDO Online Banking. Go to any BDO ATM and select Other Services, activate electronic banking, and enter this activation code. Ang ibig pong sabihin nito, kailangan po natin pumunta sa ATM machine, i-insert po natin ang ating ATM at piliin po natin doon yung Other Services. Pagkatapos natin i-click yon, i-activate electronic banking. Saka po natin i-enter yung kanilang activation code na pinadala sa atin.